Tao po, Mang Manny! Apo! Bow! Bow! Si Pogi yun ah. Sinong kasama niya? Ah, yung kaibigan niya. Si Mitch yun ah. Bakit mag-isa niya? Oh, Pogi, saan kayo pupunta? Uy, Jerry, anong sinasabi ni Pogi? Ang sabi niya, nasan daw ang beshi mo? Ah, nasa bahay nila. Malungkot. Anong sinasabi niya, Jerry? Hindi ko maintindihan. Ang sabi niya, bakit daw malungkot ang beshi mo? Hay, naku, ang hirap talagang maging transformer. Ah, okay. Ako ba pinag-uusapan nyo? Siguro namimiss niyo ako, no? Anong ginagawa mo dyan sa likod? Eh, kanina pa ako dyan sa likod eh. At naririnig ko lahat na pinag-uusapan nyo. Oh, Beshi, mabuti nakalabas ka sa bahay niyo. Oo naman, Beshi. Kailangan kong kumayod para sa pamilya ko. Ang lakas pa naman kumain ni Alex. Ay nako, Beshi. Pagbawalan mo yun, baka maging kasing sexy ko yun. Hoy, Ruby, sabi ni Mitch, malungkot ka daw. Malungkot? Bakit naman ako malulungkot? Ang saya-saya ko kaya. Natuluyan na yata itong Beshi ko. Oy, Beshi, Oh, gusto mo bang dalhin na kita sa albularyo? ano akala mo sa akin? May something? Kumain ka na nga, Beshi. Parang JR, parang malaki ang problema ni Ruby. Ano daw? Bumali ko. Ang sabi niya, pwede mo daw siyang pagsabihan ng problema mo. Yun naman pala eh. Mabait naman pala si Pogi. Kaso, ang hirap lang intindihin. Oo nga, Ayos na ako, Pogi. Basta nakikita kita araw-araw. Kompleto ng araw ko. Kinikilig ka na naman. Hindi bale. Basta makita lang kitang masaya, masaya na rin ako. paano yan mga ladies? May pupuntan pa kami. Diyan muna kayo ha. Tara na. Saan kaya pupunta yung mga yun? Ewan ko. Akala ko pa naman. Dadamayan ako ni Pogi. Ba't kaya tayo nilayasan? Hindi bali, Beshi. Nandito naman ako. Hindi kita iiwan. Salamat, Beshi. Tara na nga. Alis na tayo. Sumisexy ka yata ngayon, Beshi ah. Pero joke lang. Tara, maglakad na lang tayo. Kanina pa ako nagtutulak. Tao po, Mang Manny! Apo! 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 Tao po, Mang Manny! Ayos, may customer na naman ako. Pasok kayo. Gandang araw po, Mang Manny. Oh, ano may paglilingkod ko sa inyo? Mang Manny, gumagawa po ba kayo ng kahit anong sira? Oo naman, kahit anong sira, kaya kong gawin. Bakit? Ano ba ipapayos niyo sa akin? Sigurado po ba kayong magaling po kayo? Oo nga, mas magaling pa ako sa lulo ng lulo mo. Gusto ko kasing ipaayos tong kumpare ko. Ano bang sira ng kumpare mong yan?
Magsalita ka nga, pare. Ano daw? Ano mang mane? Alam nyo na po bang sira? Hindi ko naman maintindihan. Paano ko malalaman? Yung nga po yung sinasabi kong sira ng kumpare ko. Hindi ako veterinaryo para ayusin ang problema ng kaibigan mo. Ay, ganun po ba, Mang Mane? Akala ko, veterinaryo po kayo. Akala ko pa naman, kaya nyong ayusin yung sirang dila ng kumpare ko. Hindi naman pala. Pasensya na kayo. Maghanap na lang kayo ng ibang gagawa ng dila ng kumpare mo. Oh, ano nangyari sa kumpare mo? Ewan ko po. Parang Jer, hintay mo ako! Oh, ano nangyari sa mga yon?